ma'ams! Ayan. So, 2024 na, at dahil noong 2023, may mga naiwan po ako mga parcel na in-order ko na supposed to be, magagamit sana nito noong December. Tumagilid tuloy ako. So, nandito na siya. Actually, ito mga to, abono to by Brenda. So, sometime computer. Ano pala to? Yung earrings. Nicole Cordobes. Yeah. Mga kalandian natin. Ay, may tilay mong bakikang. Uy, pag nasa ka, wala na. Ano ka ba? Oh, I love it. Ito ng signal. Wala nga tayong data Ay, wifi Ay, ito na pala siya. Trans, no? Ha? Ay, ito. Wait lang, titingnan natin. Kasi, magagamit ito para sa aming show. Yan. So, I have red earrings. Magaan lang po ito. Parang tela lang siya, mga moms. So, maganda siya pang... May papakita ko sa inyong bang kulay. Magaan lang siya, so hindi siya mabigatin. Oh, di ba? Kala mo talaga, liit na mukha ako para gumamit ako ng ganito kalalaking mga earrings. Di ba? Para meron lang tayong pang... accessories. Ang lande. So, syempre, mas ma-appreciate natin kapag nakaayos na tayo ng bongga. Okay, we have this one. Sana ito na yon yung hinahanap ko na ginagamit din namin dati sa Marikina. Kasi ganito yung wig na, ito nga, ito. Kasi gusto ko exahorada, tsaka mas bulky. Yan. Tadan! Ay, mas malaki na nga siya. Ito yung hinahanap ko mga. So, abangan ninyo kung kanino ko siya gagamit at kung anong character po ang gagawin ko dito, ha? Oh, diba? I love it! Diba? Nabili lang natin ito sa online. So, para na sa ganun mas bomba. Then, lastly, I have here, ito na, nako. Sayang dito umabot ng December. Kasi, okay, ito na yung mga shade outfit ko. Ba't dalawa yung pink? Isa-isahin natin. Actually, si Brenda muna nag-abono nito. Yeah. I love it. This one. Oh, ha? Pink na pink tayo dito for today's video. It's double or 4XL yata to yung size nito. So I love it. Thank you so much for this. Ano ba isang pink? Sabon sa taas. Meron pa akong isang pink. I think this is the dress. Okay. So 4XL din siya na backless. Puro pink pala siya. Parang Pilipiniana style po siya. Ayan, And then, hoy! Dito. Hoy, maggamit. Then, hoy, ito na. Ito. Ana. May Ana, sula. long dress. Tingin. May long dress. Abang ka lang. Outfit. Diba? Ayan yung ano niya. Parang siyang parehas nito, yung print niya. So, this is from Shein. And lastly, what's this? Ito pa pala. Okay. Ito. Te! Alika. Kasi siya nag-abono nito eh. So, bibigay lang natin sa kanya. Dai! Alika na sandali. Ay, nang pag-init ulo. Hindi, hashtag sip-sip lang for a while. Mainit na mag-ulit na. Yung load doon, lingkod-lingkod at that way.
Di ba ikaw nag-abono nito mga Shopee ko? Oo. Oh, ito na yung pamasko ko kasi di ba nung may kinokandre, sabi ko munang bayaran kasi ito talaga yung regalo ko. Eh hindi ako umawat dito ng Pasko, di ba? Dahil wala ako. Yun yung utang ko sa'yo. Yun nga, sabi ko huwag mo bayaran yun kasi ayun na yung bayaran mo dahil ito talaga yung regalo ko sa'yo. So magkano yun? Oh. Long dress. Dapat yung regalo yun talagang maganda, yung ma-appreciate Uy, ko. bakit? Hindi ba maganda yan? Hindi nga ba? Ayaw mo ba niyan? Sana sinabi mo, mukha ka saranggola dyan, no? Gawin mo akong mantel. Uy, maganda kayo yun. Ganda Oh. siya. Hanggang Yeah. lakas mo ka mama ni Donna. Hashtag yung Maganda siya. gitera. Oh. Uy, gumawa ka kayo. Bumili kayo tayo ng tela, tapos gawa tayo ng ganito. Ibenta Diba? natin. Para mas maganda gumawa ng ganito. Design by. Overnight. Diba? Mga painted lang siya. Mas maganda pa Yung ano lang, double designer ano. true ba? Yan, tapos ito yung Kasi magkano itong bili mo dito? Basta, regalo. Magkano para alam mo idea ko? Mga nasa ano. 700? Huwag na lang pala itong ganito. Ang mahal Depende pala kasi nito. sa print. Tingnan mo yung print niya. Gusto ko plain lang. Yung parang Hindi uncourtesy. umabot ng Parang Christmas, oh. Sayang. utang ino kung anong ginabibili-bili. Ay, kasi nga diba sabi ko mag-show tayo, tapos hindi ako umabot. Oh, eh, magagamit natin sa Cebu. Tingnan nga. Pero Ay, magkano? pangit ng ganito. Ano lang ito eh. Charot-charot lang ito. Di bagay sa atin itong mga mabibig. Ah, ito ha. At least square na Ay, siya. gusto ko rin paggawa ng ganito. Huy! Nakita yung ano mo. Di ba? Bagay. Huh? Diba? Ang cute. Sa lagubang Hoy, ka dyan. May insulto bang sapatos kasi mas mahaba pa yung suwang mo. Ganun ka nga, side view ka dito. Wow ah! Side view ka dito. Nagkakapangan na nga ako. O, di ba? Heels Oh. na lang kulang, o. O, kaktama! Kung ha? Sabi ko, Sinungaling kay ka. sabi ko, na, uwi na tayo. Sana hindi mo pinauwi yan para mapil talaga na dito doon na siya lagi. Nakita niya yung ano mo. Hindi kami nagalit na nagpunta siya doon. Nakita mo yung, Hindi na siya, nagsisinungaling na siya. Hindi siya nakita niya yung chat, pinakita niya sa aming video. Tapos siya mismo nagpindot ng iyak-iyak. Sabi ko, hindi ko alam, saan ka ba kasi talaga galit? O, di ba? Massage? Asan na? Mapera mo? May massage ka? Pirma nasad ko no, pirma. Ayan, Magpirma ka, sakto. bakit naka-uniform ka? Pasangil ka. Pasangil ka ha? Dumating siya ng naka-uniform doon. Kaya dito, kaya pakaan naman ka dito. Meron na ako. Ito yung, ganito yung mga wig natin nung kina Chelsea, di ba? Yung makakapal. Yung pang wig. Gawa ko na yung Whitney. So gagawin ko din yung Kingston. Yes. Kasi sa bibinyagan na natin, tas, ay, sa ano pala sa Cebu? Oh. Run! Kung matutuloy ka sa Australia. Mas maganda ang jacket namin ng ano MD1 ko. Ay! Ulo naman to. Di bakla, atakin ako sa'yo eh. Oo. Oh, yan. Diba? Ay, pangit yung Pangit yung mata. ganun, te. Yung mata, Pangit libat. yung ganun, te. Hindi ako pwede sa ganito. Pwede ito sa Japan. Ganito lahat sa Ganito Shein. yung warmer. Oo. Ang ano, kaya sabi ko O, pwede. ipawisin mo na po. Pagdating naman So, doon, ganito malamig. magbabagyo. na. Hindi, ano ba, pag malamig. Ganda yung design ng boots. Ang daming polka dots. Hindi yan kasama. Mag-i-stockings ako sa Raulo. Ay, man, sa mata. Natungtong sa ansing, oh. Talaga, Anseng. Ay, maganda to, oh. Oh. Ay, okay na talaga. Ito yung gusto ko. O, yan na lang, akin tumay. Ay, hindi. Dalawa. Bayaran ko. Huwag na, basta yun na naman. Ito na nga. Yan na lang yung regalo utang. ko sa'yo, ha? Andyan kasi. Ipapaliwanag ko kasi sa'yo, kaya nagugulat ako bakit ikaw nagdesisyon ng ano. Ikaw ang decision dito nun, eh. Oo nga, pero pinackage ko na yun. Pero hindi yung 250, may bag yun at saka mga short, tsaka t-shirt. Magkano lahat yun? Bubulong ko sa'yo mamaya. Hindi na. Ibabalik ko yun. Hindi pa nabibigay. Ang nakuha ko lang doon, 3 sando. Ha? Oh. Paano naging tatlo sando? 3 sando ang nabigay ko pa lang. So, nandyan lang lahat. Ibabalik ko lahat. Kaya pala sabi niya, taga-tukwit lang siya. Sabi mo, oh, ibigay ko na sa'yo, 252. Hindi yung ano yun. Baka yung mga damit, ang 25. Yung damit, tapos may bag pa kasi yun. Yung bag ang hindi yung siwalay. Oo. Yung sabi mo na tag ano na lang. Chada, yung vlog niya, singilan ng utang. Kaya nga, maganda nga yun. Ayaw ko na. Nasili naman ng utang. Ito. Sa'yo na to, kasi magmumukha akong mother na rito. Ay, hindi na. Hindi kasi sa leg ko. Ha? Ba't ka kasi order na ganyan? Kala mo Akala ko rin kasi kasha. Akala ko rin kasi kasha. Dapat nilalagay kasi sa ano. Ah! Diba? I love the boots. Ano ba? Sa legs. I love this one. Halika rito, ano? Melmar. Tatlong hari na. Hindi, ito na. Para isama na natin. Ito naman.
Malapit na. O, tapos, mula doon sa Manila, kasi diba may mga dala po akong mga extra bagay, mga extra gamit. So, dinala ko yung ibang mga blazer na hindi ko na nagagamit na outfit para kay Mel. Since, nag-hosting na rin siya. O, diba? Bakang. Insiran yan? Kaya nga. Yung tatak ba, Insiran? Yata. Diba? Pangkila na eh. I found the love. Akin naman, parang pareha sila ng frame. Ano na lang to? Ang kulang na lang dito ay ganun. Ayan, backless yun. Oh, di ba? Lakas magka-Muslim. Hindi, ganito yung mga outfit nila, Yung di ba? ano, balot na balot. Yung di ba si... Ang pangalan na? Rejab? Ah? Nakahijab. Rejab. Hijab. Yung ganito din ba ba? Witness to. Ayan, ito na si ano, Melmar, halika na. Kasi parang nasa gano'n, meron din siya magagamit ng mga outfit para sa kanyang hosting. And mga accessories. Melmar. Lawa ka! Ayan, may mga accessories. Thank you for this, Ma'am Shi. Hoy! Hindi! Gagawin akin niya. Ay, sa'yo yan. Alam ko sa akin. Ayan, mga accessories. okay. Since wala rin naman akong leeg masyado. Buti Yan. naman alam mo. Tapos, yung mga blazer doon na hindi ko na nagagamit. So, depende kung gusto mong mag-ano. Pwede kang mag-heart evangelista. Eh, papatong lang naman to. Oh, yes, I love this. Tapos meron pa ito yung, hinahanap ko yung white dito at saka yung black. Kasi sabay natin to. Uy, ito mabingi na yung vlog. Ano ba naman itong vlog na to? Ang gulo-gulo na. Kahit ito yung blazer. Nag-present na siya. Wow. Dito yan nagpapasok na yun. Kasi, Okay. kita yung shoulder niya. Pakita mo. Ah, maganda. Tapos mag-accessories ka na lang dito. Pastor. So pwede mo anhin. Pwede ka lang mag-overall dyan. Tapos plain lang. Akala ko kagawad kasi sa barangay. So ayan na. Diyan na natin tatapusin tong napakagulong vlog na to. So, Akala ko 5, 2 lang pala. andyan pa ah. Charot lang. Thank you for this. Ano ba yan? Ay hindi, hahanap pa tayo dyan ng sige, mga, go. may mga ibang outfit top pa ako dyan na hindi nagamit. Andun na sa yung overall, di ba? Opo. Oh, meron pa nung animal print. So ayan na. Dito na matatapos yan. Napakagulo nating vlog. Till next time. Thank you, Ma'am CG, for this. May mga bago tayong stuff, guys.